Once again. One more time pala. Once again. Ay, nako, bes, dahil ganito oras, 8:30 na. Kanina pa tayo, alas 6. Hoy! Oo, kaya naman kami ni Martian At ni Rico Panero. ay magbibigay daan na sa nag-iisang bibi, ang inyong bibi, ang bibi ko, ang bibi nyo, ang bibi nating lahat, si... B-boy, B-boy. Yeah. Hanggang ano oras, Martian? Hanggang alas 5 ng madaling araw. Huwag na ba? Hanggang alas 12 lang. Si B-boy, Bibo na. Mga bes, enjoy the rest of the evening. Mag-ingat po mga bes. Ang dami po ngayon nagkakaroon ng trangkaso. Ang dami ngayong umuubo. Rico Panero, paano yung ubo? Gusto mo? Wow, ganun pala yun. Kaya di ako makatawa masyado. May ubo po ako mga bes. Papagaling. Sana bukas wala na. Ubuhan mo. Sabi ni Kuya Joshua, ubuhan ko daw nasa bunganga si Martian. Alam mo Kuya Joshua talaga? Ha? Ang sama ng ugali mo. Teka, mamaya mag-alcohol tayo kasi si Biboy Bibo makamahawa, no? Si Martian na lang ang matatag dito, mga bes. Kasi si Kuya Joshua, 3 weeks to eh. Si Laika Barisa, nagkasakit na rin. Si Ganda Wanda, nagkasakit na rin. Si Sexy Megan ba nagkasakit na rin si Sexy Megan? Parang hindi pa ya. Di pa. Malupit si Sexy Megan! Sexy Megan! Anong secret mo? Sino pa ba? Si Biboy nagkasakit na rin. Meron pa ba tayong nakalimutan? Si Maria Morena, nagkasakit na rin. Kasi umuulan lagi pagkatapos sumaaraw. Nasise. Diba? Ganon yung ubo, Martian. Bukas may sakit po ako Kuya Joshua, nakasick leave ako bukas. Inassume na. Get well. Get well. Salamat, Papa Joshua.